Buhay sari-sari Good evening po Adyan po ba kayo? Ah, sana po ay ah, lang na kayo kung hindi pa kayo nagpag-snack siguro naman o kaya naman nag-dinner na kayo ngayong gabi medyo medyo mahaba-aba ang usapan natin ngayong gabi ah, kasi nakapag-close na kami ng tindahan at ako na lang nandito sa store Um, bago po ang lahat ay yung mga nakapagsubscribe subscribe na po at yung mga nakadagdag po thank you po doon sa mga nagdagdag pong subscriber namin at nanood ng na aking mga videos uh, pero po sa mga hindi pa po nagsisubscribe please subscribe our channel ning lingkod uh, Joseph Vergara ng 7 Stars sa Sarasari Store Andito lang po ang aming tindahan sa malapit sa uh, Barangay Hall in front po ng Kalawag Elementary School. Dali lang po siyang magkita. Uh, sa hindi pa po nakakilala ng aming store, uh, pwede niyo pong siyang i-google para madali po kayo makarating sa amin. Yesterday, ang na po natin about sa pricing. Anyway, ang pricing kasi minsan a little bit complicated yung sinabi ko kahapon. Kasi hindi nag-direct to the point ano ba yung pananaga pricing. Kasi ang typical na pag-pricing ng mga produkto, ang ginagawa lang naman doon, di ba yung puhunan mo kung magkano yung new siya binili, plus the cost ng transportation, plus cost ng days na naksaya mo doon sa pag sa pagpamalingke o pagpunta mo doon sa palingke. Kung kusang yung mga mang supermarket super yun. Kasi pag bumibili ka doon sa supermarket, malamang na kung bibili ka ngayong umaga, uh, mga, mga noon kasi nang mag-start ako, alis ako ng bahay siguro mga around 8. Nakakabalik ako dito niyan sa bahay mga around 11, 11 a.m. na. Siyempre, mababa na po yung oras na nasayang. Madami ka na pong nung pwedeng magawa. Kaya, nung mag-start ako, naisip ko na rin na kaila talagang kailangan, kailangan yan ng may cost. Kasi mag na kanyan. Pag nagutong ba doon sa sentro, at nag-cost na yun. Kaya siyempre, kaya binibigyan ko rin ng parang gratification yung sarili ko kapag ako, ako pumupunta doon sa sentro para at least na mapil ko naman na meron tayong hanap buhay. Yan na po. Pag nakuha, na, nakuha nyo na po yun, ang mga gastusin na yun, then po, i mo po siya doon sa mga nabili niyong produkto. Meaning, sabi pong sabihin, hindi naman naman lahat ng amount na yun i mo lang sa isang product. Halimbawa kung madami kang uh, pinamilihan sa uh, araw na yon, ang gagawin mo po dun, ipoplorate mo siya. Usually, pag plinorate mo siya, magiging siyang pantay-pantay ang add-in mo dun sa product. Kaya lang, meron pa rin tayo niyang i-consider. Ano pa ba yung under, under consideration dun sa mga add-in? Usually, kung gagawin talaga natin uh, yung susundin natin talaga yung totoong uh, dapat na uh, presyo, dapat pag bumili tayo ng produkto sa sentro, at least mga 12% ang ilatag natin doon. Pero hindi naman po yun nangyayari. Bakit po ba hindi siya nangyayari? Unang una, ay sabihin ko muna, bak bakit ba to 12%? Baka tayo pabunta doon sa isang pag-aulit. Kasi pag, kung talagang totoong ba babayaran, halimbawa, babayad tayo doon sa uh, yung monthly percentage tax, ang competition kasi doon ala uh, doon, doon siya kumukuha sa gross ah uh, pag na-compete mo na yung lahat mong gastos plus yung puhunan na mo doon sa doon doon kasi doon siya kumukuha sa gross yung malaking bagay na pakataas po yun kasi 3% din yun ngayon pagpunta mo pagtapos na mo lang ton magre-renew ka ng business permit mo punta ka sa city hall ang nangyayari po kung, kung titingnan niyo po ang mga items doon nakalagay kung mataas ang binayaran nyo sa BIR, mataas din ang babayaran mo sa City Hall. Usually, pan, pa, parang gagaparehas, parang 3% something, naglalaro lalaro po sa ganong, ano, di ibig sabihin, mga 6% po lahat ang mga gastos nyo sa, yung automatic dapat ipatong natin sa mga produkto. O bakit naman po nasabi ko kanina na hindi yun nangyayari na 12% ang na-addin na na natin sa produkto? Kasi meron kasi mga commodities na mahirap mo lagyan ng ganong cup na ganon ng presyo ganon ang patong mo sa isang product packet halimbawa yung mga basic commodities halimbawa yung asukal tigas yung mga gatas yung pinakailangan kailangan nila sa pang araw araw meron po din mag markup ng ganon usually makaka markup ka -mark ko lang doon yung mga simbinsa nga per pa may uh, medyo mabigat doon ang isang piso. Kaya nga, ang habol na lang doon minsan uh, pag, pagbili sila ng pagtagtingi-tingi sa isang peraso, ay doon meron kakupo doon kita. Kaya lang, siyempre kung naisipin mo naman na ilang piso ba ang kung sa panahon ngayon, ilang piso ba ang gugugulin mo para maka, makabuo ka ng isang libong piso sa isang araw. Napakahirap po noon. Kasi isipin mo, kung bawat isang produkto mo may add in ka ng at least 1 peso din ibig sabihin 1000 po yung 1000 items po yun pag din-divide mo po yun sa working hour uh, working hours niyo sa tindahan malamang na medyo mabigat po yun di ba mabigat bigat isipin na ah uh, 1000 items yung o parang ibig sabihin 1000 piraso yon uh, sa madaling sabi ah uh, kaya po, pag and pag inisip yung pag ng tinanggap na dapat, meron din tayong strategy doon. Halimbawa, may mga items tayo na nabibili, na hindi naman gano tinitingnan ng mga mamimili kung gano po, na lalo pa pag nagmamadali sila. Ang mga tao kasi, lalo pa pag sa mga gatas, asukal, bigas, ayun, mantiga, ay pihigan doon mag uh, medyo tumaas lang ng kaunti may sabihin maang mahal mahal para yung gasolina nagtaas lang yung gasolina ng piso masabi uh, ang sabi yung transport sector ano daw uh, nalulugi na sila pero sa business meron tayong ibang mga items na meron tayong kita paano po ba natin yung mali-determine ano po meron ba tayong strategy doon para madetermine natin kung anong produkto yan Ganito kasi yan. Halimbawa sa mga, sa mga store, sa mga gaya natin mga saray-saray store, hindi naman lahat ng proptum kailangan mong ibagsak yun. Kasi pag binagsak mo, siguradong logi ka talaga. Kasi maghapong, maghapong, kang, maghapong ka sa negosyo mo, mad, ma malamang na madami kang bumibili. Pero konti naman nakita mo. Pero naman siguro, meron pa naman ibang mga negosyo talagang meron boom-da-boom. boom da -boom. Kaya lang, dito naman sa atin kasi kung anong nakikita ng maganda, yun lang pinapasok kanila. Kaya, tigilikita mo, pag merong, pag merong fried chicken, ang daming dititin na rin ng fried chicken, hindi na lang naisip na dapat, hindi dapat gano'n. Ang tinan nila, ang dapat nating basihan, halimbawa tayo magdinegosyo, lagi nating basihan, ano ba ang kailangan ng market natin? Kasi hindi naman dapat ang na natin na gusto kong magbukas ng negosyo kasi nakita ko doon sa kabila kumikita siya. Dapat isipin mo, ano pa bang kailangan dito sa Kalawa o sa Philubil na kailangan ng mga mamamayan dito sa Kalawa? O sa Philubil, ano pang pa kailangan nila? Madami pa, na, madaming madami pa eh. Hindi lang natin natatap. Paano kasi, ang idea, ang idea ng, idea ng business pag ganito mga sari-sari store, by sa experience, uh, parang, ayawang ko ba dun, parang hatakan, parang hatak ang system. Hindi mo, hindi malang lang sila mag, hindi mo lang ako mag-venture na mag-grow. Let's say yung lahat ng mga sarasari store na magkakaisa, tapos parang uh, mag create ng organization, something to do, na yung mga financial matter, hindi, gumaan sa paano parang naman po yun. syempre, pag may na-organize yung mga, mga negosyo, yung maliliit na mga negosyo, gaya na lang ginagawa ngayon sa palengke na meron na sila ngayon uh, credit co credit ko co ko uh, cooperative di yung doon pa lang may kita na yung may kita na yung mga miyembro may patronage refund eh si dito sa atin ngayon eh kung sino bang kumikita ngayon para mga dami-daming mga linen at taas pa din ang presyo at kawawa naman yung mga man, yung sabi nga yan nangungutang lang tapos wala pagdating ng Naubos na naman yung puhunan, mga auto yung ulit. Yun ang pinaka problema. Kasi, hindi mahirap i-sustain talaga ang negosyo. Pero, gano'n naman talaga ang experience sa negosyo. Pero sa akin naman, kasi, nang mag-start ako talaga, sabi ay, eh, ang kaibang ko lang, ang aking space, eh, hindi ko naman nirintahan. Tapos, nung mag-start ako nito, dinatapa naman ako noon. At, meron talagang nilaan kami dito ng pera para sa negosyo. Kung baga, dati doon kasi ako sa bundok. <laughs> uh, from Lagunoy, and then nang medyo, sabi ko na kasi ang market kasi dito noon na maliit na eh. Ay, ibig sabihin, wala ka nang i-grow doon. Kaya naisip ko dito sa sentro. Kasi ang, sen ang sentro kasi madaming madaming mga business opportunities na pwede yung pasokan. Kaya, hindi naman masama sa sari-sari store ang masama lang po doon kapag syempre kapag andyan ka na may mahirap bang mag sabi natin ay gusto ka niya magbakasyon pag mo naisip mo na magbakasyon naisip mo agad ay sayang ng pera sayang ng pumapasok ng pera kasi nasanay ka araw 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 ang dami ka nakikita ng pera ang dami kang binibilang at para bang kung sa addiction nakakaadik ang magbilang ng pera araw-araw <laughs> Ganun pa kayo na, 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 experience niyan. Pero masaya naman kasi pangangailangan mo araw araw halos. Kuha mo na yon at madami, madami kang makakilala ng mga ka, pares mo rin negosyante. At isa pa, wala kang makikita, makikita ng negosyante magsasabi silang kumita. Nakakita na kano bang negosyante na nagsabi na jackpot ako doon sa pinasok ng negosyo. Meron pa kayong nalaman na ganun? Ikaw. Ikaw po, meron ka na ba? Ano nalaman na gano'n, nagsabi, Ah, panalo tayo. Okay. Mga sagaro lang po ang sabi ng gano'n. Sa bisis po, malimit po, uh, hindi sila lang yung sabi na kung kumita o walang kita. Usually, sa kanila yung parang secret, ah, uh, secret trademark nila yon. Pero sa akin naman, bilang pag-share pag, pag na experience, uh, pwede natin pasukin yan konti-unti. Para namang abangan niyo ako sa mga susunod ko pang mga video vlogs. Hanggang dito na lang po muna. Good evening po. Saka po, abangan niyo po po ang mga sunod sa dati mga series na videos. At wala na po akong masabi sa ngayon. Kasi magpapahinga na naman ako. Saka bukas naman po ulit. Bye bye. Huwag pong kalimutang magsubscribe sa buhay. Sari-sari BACS TV. Like, share, comment, subscribe.